Mayong hapon mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Hangyo lang nako ninyo matalumnon. Magkaisa sa kanunay para makabot na to ang kalambuan sa tinutod. Ato gayong suportahan ang administrasyon tinunay headed by Power Vladimir Eric S. Paholyog mga kauban. Ato gayon siyang suportahan para magpadayon ang mga programa o proyekto na mahatag sa katawhan dali sa atong lungsod. Ato gayon siyang suportahan ngayon, bukas at magpakailanman. Together we work as one. Alam sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live, there is welcome to my channel, welcome to Matalom. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, once again, thank you and God bless to all Matalom.